Ano po bali ano? Bali 500 lahat yung ano. Sige po. Oh. At mag daman ako ibang pinag-iyan. Ayan, good morning mga paring Jason. Shoutout po sa lahat. At kumusta po kayong lahat dyan mga viewers natin. At sa mga butihin natin mga sponsor, kumusta po kayong lahat. Araw ng Miyerkules. At yun, dito pa rin tayo sa Babae Project ni Kuya Noli kay Tricia. At yung vlog natin gagawin ulit, vlog natin si Kuya Puloy. At gagawa pa rin ng forma para makapagbuhos kami kung sakali bukas para makabitan na ng forma sa biga sa second floor. At dyan sila Kuya Arnel, sila Vince, sila Kuya Joel sa taas, Kuya Puloy, Kuya Gatcho at si Tilo at si Undoy. Daman ako ibang pinag-iyan. Hanap-hanap na ako ito balik hapon. Perang forma. Balik ko. Panlas na rin? Upat na padis. Nakakakuha na ako. Kausad na ako. Pangit na rin. Usapon. So pinadago sapon. Kapares na to yan. Kasi kahapon din namin na pagpatuloy kasi nalubat yung barina. Ano, ba't di makita yung... Hindi nahanap ng charger. Pati isang barina ko, dinara ko lugo. Sakit di ko na ako mga tarakat. Di kuryente. Yung isa ko nasa pili. Eto, ganda. Yung isang ganito. Ay, dalawa pala yung ganyan mo. Yung bilhin namin sa Bulacan. Dumaplis. Tayo, di kuryente mo. Agtod sa tarong. Pantay mo hapon. Ha? Dahil naman. Ito ba yun? Nakita ko. Tokskoro. Nagustos ko yan. Kumalarin ko siya. I-check mo na sana. 5 kilo? Tokskoro pa. Tokskoro. Tokskoro. Kasama na kayo ni Luis? At pero sila kayo. Saan yun? Pupunta. Meron yata. Ayun, bali bili muna ako ng tire wire saka text screw. Kasi yun ang gagawin namin ngayon, maglagay ng forma. At inabunuan muna ni Vince. Siyang bili. Kasi pag wala yung tire wire, hindi rin natin makakabit at
At di tayo makakapagbuhos bukas. Yan. Punta muna kami ni Undoy. Baka ito kulang na si Kapuloy. Let's go. Yan, papunta na kami ni Undoy sa ano, hardware. Pabungkit. Bibili po ng tie wire. Eh, ito ka rin ngaran ko yun. Dexcro. Napanood mo na sa vlog. Karen. So, sapon. Na. Vlogs ko. So, nagtulas si ate mo. Oo. So, nagkulay yan. Oo, napanood mo na. Di ba? Pero naman di ko kaya pinindot eh. Sigan ko muna si ko kaya ngayon kaya pula. May kasi ito ko yun. Wala na siya na, may kasi ito. Wala. Hindi mo pa. Oo. May mga nagkahakot to. Nagkakot na. Alay. Mano-mano. Muna. Dapat dito na kami sa hardware. At bibili daw si Undoy ng yelo. May gripo. Inquiring ko na rin kung magkano yung ano. Oh, 3 pala yung champion. Bili po ng ano. Ng... Ano ba yun? Ganito po. Sandaan na. Talagang sandaan. Ilang piraso nito na lang? Talagang sandaan. Tapos tire wire 5 kilo. Nandito naman sa hardware. Trito pala yung champion dito. Doon sa ano, doon sa Malawag 3,150. Matas ng 50. Ganyan siya naman. 3,000. Ha? 3,000? 3,000. Hindi. Lima? Opo. Dito po. Tapos mag-gas na rin ako kasi medyo mababa dito ng piso. I-gas ko na yung motor ko kasi konti na lang. Empty na siya. Dun sa bato 84, dito 83. Ano nga bibiling yelo? Dito Bye sir. Gasolina mo ba kalina? Ilang ano ng diplomatic? tiningnan ko lang. Saan kayo? Taga ano po kami, taga Bato. Tapos may ginagawa kaming aliman. Lima? May ginagawa kami ano, pabahay project yan sa kanila. Kahit semento igin, mura kami. Magkano po sinintin nyo? Pag pick upin mo, 265. Pag deliver, 265. ano po bali ano? Bali 500 lahat yung ano. Sige po. Oh, at maggas na rin ako. Oh. Wala. On. Ha? Takot. Karawad na. Yan. Full tank natin. Ha? Yan o. $83 lang eh. Medyo mababa kaunti. Pwede na? Puno na siya. Para balik-balik na tayo yan. Matagal na yan. Isang linggo na siguro to. Ano mo no? Ipi kasi yung oil. Ako talaga. Amo.
Ayan, dito na kami. Dito na kami ni Andoy. Kasanig. Ito na yun. Sukli. 500. Drone. Yung receive. Ha? Ha? Paras kasanig. Tawa, tawa, tawa. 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 Ngiri. Oh, yan. Ha? Ano? Ano? Parang ito ano? Dito. Lag. Oh, belo ay. Mabagsakan mo tricycle. Wala. Hop. Magagagalap ito. Sana na ibusan. Delikado. Eh, paano to kaya? Ano yan? Hindi ka matara. Adilo? Gamit mo lang ito gloves ko ah. Oh! Tapang bilyat mo. Sige. Ba't di mo na diliwan kaya? Look, tulo. Ah! Hoy! Dali ba? Sino mo ba tingnan niyo? Oh. Nga. Oh, salihin mo. Salihin mo. Oh. Salihin mo doon, ipasa mo kilo. Tadi usad. Di pa. Yak mo na. Di pa. Meron na. Ito. Salihin mo doon. Wait a minute. Sabing mainit. Amo. To the right. Nandiyan ulit si Kapuloy ng pandugtong. Pandugtong. Yung ginawa kahapon sa kanina, andun na, kinabit na dun sa taas. Isang gato sa din. Oo. Ang gatos kiraso mo ba? Nangalas ka pinagbilang. Ha? Binilang. Eh, di ko alam kung ilang piraso yan. Basta nakita, binibilang. Makapal.
Ayan po, at medyo wala nang init. At akyat na kami para ikabit yung rugtong nitong forma ng biga. Kaya kami na lang dito nila, Kuya Puloy and Kuya Joel, sila umuwi na. Ayan, natilo. Dito pa. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At panibagong vlog naman tayo sa paglagay nung sa biga. Maraming salamat po sa mga nanood ng vlog natin. Yan. Araw-araw. Ayan po, bye-bye.